Anong feeling? Bow. Anong feeling na si padangat mo may padangat ng iba? Anong feeling na permi kang binabayaan? Anong feeling na permi kang kinukulgan? Anong feeling na permi kang binabaliwala? Anong feeling, ha? Anong feeling? Anong feeling na permi kang naghihibi? Anong feeling na gabus na nagrarayo sa imo? Anong feeling, ha? Anong feeling ta perming arog kayo ng feeling mo? Araw mo kaya, ta permi kang binabayaan, permi kang nakukulgan, misarong sala sa imo. Araw mo kung ano, ha? Magdangog ka. Ang pagkakidol sobra, ha? Dahil ka kaya, dahil ka man kayong babayaan kung dahil ka nagkikidol. Dahil ka man kayong babayaan kung dahil ka naghahanap ng iba. Dahil ka kayong babayaan, ha? Dahil ka kayong babayaan kung siya lang ang padangat mo. Dahil ka kayong babayaan, men. Dahil ka kayong babayaan kung dahil ka naglalandi, ha? Di ka kaya, malandi yung ka kaya. Ha? Para mo may bata ka na, may jowa bills ka na, naghahanap ka pang iba. Kaya kamo, kung may mga bata na kamo, dahil na magparahanap ng iba, dahil na magparahanap ng iba. Dapat ato kamo makontento sa saro lang, ha? Dapat dahil kamo basta-basta magpapaakit. Tayo ng dahilan, permi ka mong binabayaan. Dapat ato kamo makontento, para ang feeling nindo, dahil na nindo napipiling. Bye-bye.